Ito po yung mga kakailanganin natin para sa ating DIY eye mask. Green tea, $200 ml water, tapos calamansi for vitamin C, then pipino or cucumber, and blender, tsaka itong round na cotton pads. Let's start! Yan, lagay na natin yung cucumber. Slice ko lang yan. Slice ko siya. And then, yung green tea. Yung anak ko kasi gusto manood. Kaya naiyak siya. And then, calamansi. Ang nito, ang original recipe nito is gusto niyang bumaba sa high chair kaya umiiyak. Lemon, pero since nandito tayo sa Pinas, mahal ang lemon, calamansi na lang. Rich in vitamin C din naman to. Hindi ko na lalagyan ng sounds ha. In ko lang tong cotton pads into half. Lalagay ko dito sa tasa. Yan. Ganyan lang. Lahat to, isahatiin ko siya into half. Ay, parang magagamit siya lahat. Ayan. Soak lang natin. Hayaan natin ma-absorb. Malinis ang kamay ko. Hayaan natin ma-absorb ng bulak. Make sure na malinis yung mga kamay bago humawak ng bagay-bagay. Hayaan lang natin mga 5 to 10 minutes. Ang kamay ilalagay ko siya sa ziplock yung mga bulak inahangin. Pero pipigain natin konti. Make sure na sila, pantay-pantay yung pagkakapatong-patong. Konting tiga lang. Yan pinantay ko Wala kasi akong malaking ziplock Kung medyo malaki dyan, mas maganda. Ayan na meron ako. Basta ganito lang lahat. Ipantay-pantay lang. Tapos, konting piga para mabawasan yung yan, nalagay ko na lahat sa ziplock. Tapos, ilalagay ko siya sa freezer or sa chiller lang, yung ilalim ng freezer. Tapos, yung natira is nilagay ko dito sa lalagyan, sa baonan. Para susunod, magamit ko pa siya. Kung pwede pa siya, amuhin ko kung pwede pa. Pero siguro naman, okay pa yan. Tapos, ito, madali ko naman ito mauubos dahil halos lahat kami dito sa bahay ay maa-eye bags. And, ang ko lang, suggest ko lang, ang pangit ng nabili kong cotton pads. Medyo naghihimol-mol siya. Kasi nung nagpunta ako ng supermarket is, yan na lang natera. Hindi ako nakapunta ng Watsons. So, sa susunod, hindi na ito yung pipiliin kong cotton pads. Yung yung clean, yun, yung maganda yung tatak na yun Ito, bagong lang to bago ko lang to na try, itong cotton pads na to. Kasi nga, yun nga, ito na lang yung natera. So, yun lang. Nalagay ko sila lahat sa sa chiller. Pwede nyo salain or strain yung gagawin yung mixture. Sa inyo, ako okay lang kung meron ganyan. Pero pwede salain. Tinamad lang ako kanina tsaka nagmamadala ako kasi yung anak ko umiiyak. So, ayan. Iwan ko lang to dito ng mga 5 minutes. Ganun na. Bago pa ako nito Wala pa akong skincare. Inuna ko to.
Kasi sakop siya dito. Sakop yung dito eh. Ano to, nilalagyan ko to ng skincare. So, para hindi maalis yung skincare sa bandang dito, inuna ko munang ilagay itong eye mask or eye patch. Kasi hanggang dito lang naman talaga, di ba, yung under eye area natin. Pero since, siya, umabot siya hanggang dito, so okay lang naman. Tapos yung mga, dito, liquid, yung mixture, naglalagay ako dito sa ibaba. Ayun lang, sana magustuhan nyo. Yung napakiramdam niya nga pala sa sa eyes is medyo with cooling sensation. Konting-konti lang. Tapos nakaka-refresh. Kasi ako, lagi akong puyat. Ayan, sa mga dyan, eye bag, katulad ko. Sana try nyo to guys. Diba? Matagal. Gusto nyo, pwede nyo salain. Kasi katulad nyo may mga tira-tira yung balat ng ng cucumber. Yan, para mawala yan. Kasi feeling ko, rin siya, meron din kasi siya, di bang, vitamins yung mga balat. Pero lang sa inyo naman yun. Kanya-kanyang preference naman tayo. Kung gusto nyo salain or hindi. Ako okay lang ganito. Pero susunod, try kong gamitan ng strainer para wala siyang mga ganyang kalat. Yun lang guys. Good night. God bless you.